Namnamin mo. Kanin pa ba? Hindi, ayos na. Kanin! Akin na kanin. Itodo mo na, huwag ka ng ano, hanggang mamaya na yan. Yung papel na pang take out, yung puting... Ang sarap ng kanilang Liempo Sisig. Solid! Solid na. Solid! Pero ito... Hindi ako nagbibiro. Ipiga natin ng ano, ng sili para mahalang. Meron siyang sibuyas, tapos may kalamansi. Diego, baka pinulungo mong masarap pa. Nanunukot yung ano. Uy, baka naman ako niluluko mo. Hindi nga. Anis ako mag-review. Hindi ako nagbibiro, masarap talaga. Uwi na kayo. Uwi na kami. Kung kayo naghahanap ng lechon manok, lechon liempo, sisig liempo, this is the right place. Ayun, sino yung photographer na ba yan? Ayun, tama. May papel. Ay, sila natin tayo? Oo, ayun na sila. Wag mo. Ay, Dalawa mo ulit yan. Bakit ganun siya pupunta? Mag-hotel ka. Ano kayo mag-wait? Kayo mag-host na naman. Ay. Kasi birthday ni Mami Rosa. The best ang liempo sisig dito. Tsaka yung lechon liempo. Asin ko ba ito, Mami? Chicken liempo. Chicken sisig. 6 ang birthday. Asin ko. Ang uwi. Okay. Ay, ang uwi niyo. Kaya ready ka. Yung kanyang balat. Kuya. Napaka-crispy. Tapos masarap ito, yung garnish. Kanina pa to. Pero naman, crispy pa rin. Ah, Tsaka yung laman niya. alam mo ang happy ko. Dumating si Leo. Ah, talaga? Wow! Kasi pag Tender. Ay, di ba? Siyang manager. Siyang manager kasi alam mo. Eh, hindi pa nga taga dito ako pero hindi pa ako nakakarating ng Katalawan. Saan ang daddy mo? San Francisco? Oo, mas... Doon pala ang daddy niya. Oo. Tatay ni... Pati right nila ang harap. Kalawa. Saan ang daddy? Doon din. Hindi, iba. Hindi naman ako yung sasawa. Sisig. Hindi na kaya. Masyadong pinapakumusad yung iba eh. Chicken. Tanong yung chicken. Sisig lang. Gabi. Tikman natin yung soup. Yung pala, happy yun. Rice meal. Paano ba? Sisig buo. Kaya inasal. Okay, halika lang. Ay! Kunin mo yung... Sample yung chicken, yung chicken. Sa pansit. Ay, sasabihin ko sa inyo. Ah, okay. Para kasi tulad ng tayo sa akin. Ako Ano lutong niya? Oh no, that's oh no.